Good morning, people. Morning, guys. Morning. He's cooking, French toast. Char. Hoy, clean up nila. Rice pa more? Baba? Morning, Baba. Eating. Oh. Hello. Hello. She's happy again. Si Mark nandun. Oh, ano yun? Si Manay naligo pa, guys. Ano tayo? Init ng tubig para coffee. And ito yung French toast ni Nero. Pare. Uy, Mark, hindi ko abot do. Ang mga please. Mga mug. Apat. Dalawa na lang. Thank you. Isa na lang. Ikaw, ayaw mo mag-coffee? Sure ka? Bakit hindi ka talaga nag-coffee? Nag-coffee ako sa trabaho. Kasi Nakaka? Oo nga eh. Ako, nag-coffee ako sa bahay. Yay! Great. Ito. French toast and bacon. Bacon and French toast. Really? Yeah. I'm not gonna say, oh, can you not put the bacon on me because I'm a French toast? Har. It's a slow day. It's not even comedy. It's not really 9 o'clock. Slow day for comedy. Ano tayo, guys? Meron tayong dalawang tea. Because Mark wants Why are you tea. uncomfortable? What are you standing? Tea? Tea? I want tea. I've got a tea. I've got my tea and a One man biscuit. a got a tea. You want a biscuit as well? A biscuit? Yeah. One man got a Biscuit. Ayan. Oh, you got a tea. Hindi ako marunong mag-ano ng tea nito ni Tony. Scouse. Parang yung kay Tony, lalagyan ata ng It's like really Lemon. strong English accent. Scouse. Wala nang lemon, ganan? Well, Meron yung ganyan siya, may mga paganyan siya. like pretend you Tapos, coffee. measuring it like a run Danny boy. walking around on a measuring wheel. For Danny boy. You get your toy supply. Hi guys. Lahat. Yan sa inyo yan ni Neil. You try to No, it's not Milo. Ito sa'yo guys. words. Kunti lang yung akin. You're saying words in Tama na yun, Day. Scouse Thank you. accent. Thank you, milk. Ito yung sa inyo ni Neil. Boys, what do you want? Do you want rice? And just rice? Okay. Fried Choose rice. time. Kahit saan. Yours? Yeah. Honey, yeah, it's in there. Ano gusto niyo, Mark? French toast. Yep, it's coming, ate. So, Zach wants rice, ate wants French toast. Zach, I have here. Okay lang. It's alright. It's a little bit spice. Good morning. I'll get you, I'll get you food. Fork or spoon? Sport. Sport. I saw some sports certificates of it, so they're like fork in one end and a spoon in the other end. Oh? I was like, that'd be hard. Yeah. Filipino we're kind of difficult. Do you put lemon in your tea? Yeah, it's for my cough. Okay. Cough relief. Charred. That's gonna do after Maganda tong ano ni Manay, may mga label eh. Ganda pagka-organize. Tony, do you like your tea just plain tea? Do you need plain. honey? Okay, that's yours. Okay, thank you. Yours is Is that mine. enough water? No, I just fill it up. Why not? You know. Yeah? Yeah. Okay. Cough medicine. Yeah. Lemon, tea. Is Lara still in bed? No, she just jumped in the shower. But Oh. she'll be quick. French toast? You get one. One each? Give it a try first, and then maple syrup. Yep. Is it hot?
I'll do it. It's really soft. Wait. Yeah. Boy, don't bash this, huh? Tito Neil made this. Oh, the kids will be really honest as well. Okay, taste this. Let us know. That's like the Sit up. Yeah, sure. Oh, Just be careful. No, you have to open it first, ate. I think you gotta pull it. I didn't even buy one first. Oh no, you're in trouble. The kids. As long as there's maple syrup on it, you'll be right. Yes. Put plenty of maple syrup. Be careful. Oh, Zach. Be careful. Ooh. Okay. Do you want to do it, TJ? Be careful. Okay. Oops. All right. That's all good. How about you? Baby? Oh, great. Isha? What do you think? What do you think? Is it good? Yay! That's a thumbs up from Isha. Si Zach. We'll see. What do you think? Do you like it? Ah, that's good. Sure. Yes, 2 down. Good job, Uncle Neil. Do you like it? I think this is a fuzzy one. It's Asleep, still asleep. You do? Yay! Ano man na, isang rilo. Holly! Look so pretty, Baba! Alam ko yan. Ang cute! Tali sa buhok, diba? Yeah, it's more in blue and some purple as well. Si Baby V, ang ganda ng dress. Pakita. Oh, from Ate Holly. Sit down, I'll get So hair pretty. ties. Guys, meron akong na-feel na aircon sa aking ano kanina, sa aking pa-jumpsuit. Tingnan nyo. Pack! Pack! Buti na lang merong ano. Merong ano si Manay. Sewing kit. Ayoko nang hubadin. Uy, kapoy, nakaayo hubad-hubad. Pahiin kita. Tahiin mo ako. Ganitin ko na lang ganyan. Tapos, Ah, di ba nakabuka? tapos ano mo na, ganyan. Oh, pak! Oh, pak! Masyadong kung ano, patriotic. Going once. Going twice. Gusto mo tulungan kita? Ng ano? Asin. Yeah, good. Hindi, kaya ko na to. Pahiin kita. Sabi niya, gusto mo tahiin kita. Kaya ko na to. Oh, yes. Masama daw magtahi kapag suot mo? Ano daw mangyayari? Matutuso ka ng karayo. Ano sabi ng lolo mo, Mark? Ano sabi ng lolo mo sa mga ganitong mga pangyayari? Ganyan. Yung, di ba, pag may sugat, lumalabas yung pare. Lumablas si pare. Oh, pag ano naman, may butas yung damit mo, Ah, tapos papasok yung pare. Lalabas ang Iwan ko saksak. sa'yo. Iwan ko sa'yo, Mark. Hala, kanina na to, hindi pa tayo nag-start siya. Madali lang naman to tahiin kasi ano, straight lang. Hindi naman siya. Oo. Nakakita na ako dahil. Tapos na guys, sinubad ko talaga siya kasi sabi ni Manay, hubad din. So yan. Di ba nagkapantulog ulit? Bili kami apple guys. Ito yung pa-outfit natin sa bili lang ng apple. Tama si Manay. Nandito si Nana. Sa liko, sa boot ka daw. Sa boot. Taas! Taas! Doy mo. Doy, tinumulog ko. Nagka-climb. Over. Sige. Holy girl, Dito tayo. look at me. Shit, where's my... Baba! Where did I put my... Hindi Ano? na lang ako mag-vlog. Vlog na! Ako vlog lang mo. nito. Okay. Wow, ang ganda ng view. Oh, makahoy. Ganda ng view, guys. Dinrive kami niya. Ay, nakapunta na tayo dito. Uy, Ako na ang hindi. siya ang hindi nakapunta. Yan ay yung, Si Lovely's ano, Day. ay Kaya naka... tinutour ko siya naman. Lovely's Day. Para kay Lovely's Day. Sa ano, kay Simple Racer. Subject talaga. Alam mo naman, laging uli naman yan si Lovely's Day. Si ano dahil, si Dan at saka si Neil, ano, numihilig kagabi. Parang lahat ng boys sumihilig. Pero sabi ni Kat, okay lang yung ano, Hilig nila. hilig nila subdue. Subdue lang daw yung mga hilig. So silang dalawa, nakatulog naman ng maayos eh. Si Mark, hindi na narinig ko. Si narinig talaga kasi subject lang din siya kahapon. Siguro na, ay, okay. Tapos ano din, wow! Ay, ang ganda, Doy. Pumpal, wait lang, Pumpal, i-Instagram ko lang. Ay, ang ganda ng view. Kasi nag-alis na lang siya ng seatbelt. Ganda. May mas maganda pa dyan, Day, pagdating natin doon.
Sa may ano ha? Danger, oh. Danger yan, baba. Baba, uy, baba. Danger dyan. Ay, hindi. Palihog ko dahil. Ano? Picture lang, teka. Ang ganda, guys. Ang clear ng tubig dyan, oh. Tapos parang ang pino-pino ng sand. Ganda. Ganda niya, ah. Australia Day pa more. Ha? Ganda din. Ito, ilalim na yan. Ah, may ilalim pa dito? Maganda ka Ala, uy, ano, dapat mag-ingat kasi, oh. Ano siya, unstable siya. Tingnan mo nga yan, oh, oh. Oh. Mag-ingat ka, uy, kasi, oh. Na ano to. Bukas kung mainit. Tapos may mga tao dun. Sabi ni Manay, ano, nagka-catch daw yan sila ng crayfish. Picture kami dito sa natatakot si Manay. Natatakot si Manay. Pa-picture kami sa kanya, guys. Tapos pinapunta niya kami dito. Wait, baba ka. Come on, paano? Baba ka dito. Okay naman kasi na. Oh, so pretty! Thank you. Oh, okay ka lang dyan. Oh, Here? Okay. Okay. Sige, ali, picture lang tika, day. Stay ka dyan, ha? Okay. Stay doon. Malulubat ako, oy. Hindi, ang ganda doon. Ang ganda, never pa ako nakapunta dito, ha? Chan ko na eh. Dito kami, guys, oh. Oh, di man. Baka maulog. Dali, ang ganda. 1, 2, 3. Kaya yung pagkano sa buhok. Ganyan. Yung apple ay napunta talaga tayo dito. Oh my God! Sir, ko careful. O, dali. Ikaw naman, tapos sunod ako. Hindi ka kasali. Wala kasi sa iyo to eh. Hindi ko nga alam kung mayroon dito. Pwede pala dito bumaba. Si Jan naman. Ganda ba dito? Oo. Gusto mo pababa ako? Ikaw. Pwedeng lumayas na tayo dito. Hindi, upo Kami lang. ni ano, kami ba ni Holly? Honeymoon. Holly, smile, Ay, baby. uwi na daw tayo pero siya mag-ano pa yun. Holly, smile, baba. Smile. Kunin mo yung ano, yung sayang, no? Sayang. Ano ba? Maganda ba yun? Oo, ganda. Parang model lang, oo. Baka nakapirit ako doon. Hoy ha, baka mahulog ka ha. Huwag ka masyadong mag-lean dyan. Yun din mo. Yung chinilas mo na yun. Sige, Pompat, baka bumugsok ka dyan, ha? Hold na, Wag ka. Hindi. Hawakan kita. Stick ka. Hindi mo mura. $1 lang yun. Hoy mo yung phone. Puro na tayo sa mandala. Hindi lang tayo Ba't sa ako mauna? Oo na, kuya mo si Holly. Dito tayo sa Friendly Grocer. Walang Y, Manay? Walang why. Wala talagang Y? Matipid talaga sila sa mga letters. Ganyan kami dito. Matipid sa letters. Friendly Grocer. Kaya pag sabi Pa. ng pronounce, hindi yun talaga po. Dito kami sa Friendly Grocer, guys. Banana para sa crepes ni Neil bukas. Malamig. Asan na yung apple, Manay? Oh, ito. Ilang apple ba kailangan mo? Walang tayong apat. Ito naman talaga yung pinunta namin dito, guys. Nakapag-photoshoot kami, di ba? Maano yung mga babae kung bakit ang tagal natin. Dahil lang sa... Tapos ang dami ng magandang pictures. Karaan sa buwag. Kunin mo yan. Ang lamig niyan. Ano daw to? Ano, Mark? Ano yan? Pork. Pork. Oh, kitang-kita. Yung mga ganyang kulay. Yung pork. Oo. Oo. Tinan mo pag lechon, ganyan yung kulay. Oh. Tinan mo. Oh, see? Iwan ko sa'yo. Chop tayo ng onions, guys, para sa barbecue ng boys. Wow, makatai ka naman dyan. Asa na yung isa mong plug? Try this milk. Try this milk. Try this milk. May barbecue ang boys. Oh, Australia. Sa'yo sa'yo. Pakita. Oh, diba? Boobies. Lagay niya dyan. Ganyan siya. Bigaon yan eh. Barbecue. Wow. Feeling ko, Mark, kulang talaga yan, Mark. Feeling ko kulang yan. There you go, John. Feeling ko, Mark, kulang talaga to. Kulang tong meat. Konti lang eh. Ang konti, oh. Sobrang konti lang. Joke lang. Ganyan toro ng mga lolo.
mga joke na ganyan. Do you like the camera, babe? I love it. Come here. I want to film you. Why? Just come here. Stop. Now, name all the Australian states. Australian state? Yep. South Australia. You got to step back 2 steps. So. Go. South Wales. Yeah. And you got to go Australia Day. Come on, it's Australia Day, babe. What? Just go like that. Go Australia Day. Australia Day. Look up. You got to look up when you do it. Nah, I'm not scared of that. I knew you weren't scared of spiders. I said worms. Yeah, worms. I'm scared of worms. That's fine. Worms. What sort of worms? All sorts of worms. Yep. Puwang. She goes puwang. Musta na yung ating, di ba, pang upper crumble? Upper crumble ni Manay, yan. Ito. Tumutulong lang naman tayo mag-ano, hindi naman tayo gumawa niyan. Yan. Sarap nito, guys. The best. And yan yung crust? Oh, di ba? Crumbled crust. Chona and my kids. Ready na ang ulam ng mga boys. Barbecue's finished. Are you guys coming out? See, babe? Yeah, I'm still frying the. How much you have to fry? I'm just frying all of them. And then the Kumusta? Kaya? tigas ano ba? Oh, pro na si Lyra, oh. Patay ka kay Lyra. Ako, dito lang ako, guys. Hindi ko kaya yung mga ganun. Malakihan yun, eh. Ano natin yan? Hayaan natin ang mga pros, mga ganyan. Oh, pak! Galing. Oh. Saan? Olo. Alams na kanino yan. Alams na kanino yan. Pag isa kami dyan, Manay, wala invoice. Isa kayo dyan. 5 yan eh. Lima yan? 5 ulo. Dami. Wow. You want to hop down? Get some water. I'm on a diet. I'm just gonna have salad today. You want to hop down? Are you on a diet, babe? Holly, ang cute ni Holly. Get some water. Oh, ang cute naman ng mga bata. Sila na lang kumain, oh. I won't eat it. I'll save it for you, okay? I'll look after it. Ah! Where did you put it? Tapos na, yummers. Kami naman kakain. Sinabunan, oh. Kain na tayo. Kain tayo, Lai. Kat, kamusta ka dyan? Tapos na siya kumain. Good job. Si Baba, tapos na din? Tapos na? Tapos na? Si Lovely, sleeping, guys. Kami Sleeping naman yung mode. kakain. Oo nga. Tayo naman ulit. Si Pompa. Ay! Nakita ninyo na ba, guys? Ang aming, mga rebellious na mga tattoo? Pa! Pakita mo yung tattoo mo, Lai. Asan yung tattoo mo? Kay Imbog. Oh, igat-igat yung kay Lyra. Ikaw, Day. Mag-copyright ba tayo na? Guys, you can use this drink. This is my drink, but you can take this drink. Okay, thank you. Ano ba? Against the light naman yan. Masyado sa'yo. Lagay mo dito. What's that? Yan. Basta yung bago kasi sa'yo, kaya hindi naman puti. Di naman bago. Blurry talaga siya. May puti dito. Yan na naman kasi. Hindi kasi yan ginagaw yan. Ayaw talaga makinig. Bala ka dyan. Do you want sausage, babe? Sosing, no? No, I don't think so. Guys, sarap nito. Oh, giguha ko rin, men. Thank you. Ilan pa? Ito na. Dalawa. Nay, ba't ka nandyan? Dito ka. O, Oo sa tabi nga. ko. Ayun yung mahiwalay kay Papa. Dito ka, oh. Wala doon sikat, oh. Huwag ka, alayo mo naman. Dito ka, oh. Dito ka sumay sa akin. Dito ka kunin mo yan, oh, para mabake. Mabebe. Sorry. Buhatin ko Thank ito. you, Malang. Kailangan magtabi-tabi kasi talaga dapat. Are you all going to sit in a line? Yeah. Obviously. Oh, bloody. Look at the other camera. Yeah. That's the best. If it doesn't make a video. Ay! Delivery. Wala, pinalipat mo talaga si Lyra dito. Oh. Kaya nga. Ayaw ka na magising. Thank you. Ginising mo ba? Salamat. Oy! Thank you so much, babe. Iwan ko kung anong ginawa niya. Pareho naman tayo ng mga ginawa. Pagod na pagod siya sa buhay. Akala ko ba Pilipino? Ba't Ate Holly? steak ka dyan? You want banana?
Gusto mo? Wow, spicy. Gusto mo? Grammar siya. So what's done with this one here? Whoa, here comes Chili the crab. Okay. flying object. Is that taking off soon, Mark? Yeah. Okay, I'm gonna do a documentary. Wow. Ito sa documentary ni Tony, ay. Iba na talaga kapag mga Instagrammer na. Siya na talaga, nag-level up na talaga si Tony, Iba, no? iba talaga siya. Board siya, besh. Sabihin ko sa yan ba yung drone mo? Di ba gusto din ni Jan ng mga drone-drone? Hindi ko alam na gusto niya, pero feeling ko may may hint na ako sa next ko. Oo nga. Next na lang. Give it to Mark, you don't know how to do it, mate. Give it to Mark so he shows you how to do it. Nagmamarunong si Sas. Watch and learn. Go watch. Sit next to him. Watch what he does. Ano foundation mo, Kat? Lakado? LA Pro. Ah, LA? LA girl. Maganda siya. First time ko siyang gamitin ng isang araw. So, ang ganda pala nito. Yung yung babasagin yung Lasang-lasa yung Tapos lemon. mura lang, di ba? Yeah? Kinumpare ko siya sa Estee Lauder. Parang nito Estee Lauder dito sa LA. Parang So, ano ka? Nag-review ka? hindi ako nag-review. Naglagay lang. Review niya. Sabi ko nga sa kanya, mag-review mo. Pero ang dami yung makeup po. Ako lang mahilig din ako sa makeup. Tsaka gawin ko yan. May ako sa makeup. Yung makeup walang hilig sa akin. Parang music, lang. Kayo. Ayan si Tony Boy. Is that water? Guys, huwag niyo tatanin nasa si Lovely. Online. Tulog. Mahiga tulog no? Masandal tulog. Yan ang sinasabi. Kala ko ba si Kat yung tulog ng tulog? Nag-change na ang mundo, guys. Bilog ng palad. Bilog ang mundo. Pagod na pagod siya. Sabi ko nga, pareho lang naman tayo ng ginawa. Mas marami Mas siyang marami tulog. pa nga siyang tulog. Kasi maghapon siya. Maghapon siya Pati tulog. sa sasakyan, tulog siya ng tulog. Ano ginagawa niya? Nakakontak ka na. Anong contact lens mo? Sa Philippines. Para hindi tumitigas yung mga contact lens ko. Eh, ano mo naman? Lagyan mo naman ng solution. Nilagyan ko siya, tapos patingin ko. Ibabad mo naman sa solution. Check mo naman once a month. Ano ba naman yan? Grabe naman yung Baka isang taon na yun dun. Pag tumigas talaga yun, talagang crunchy na madudog. Oo nga, crunchy. Hindi na talaga siya ma-recover. Mag-live na Hindi tayo. ka kayo, no? Live tayo live. Mag-live ako. Live tayo. Ilibak natin si Loveless Day. Yan live mo, lagay mo dyan, oh. Anong oras na ba sa Pilipinas? Si Manay mag-live, ikaw magbasa ng comment. Sige. Wow. Wow. Ganyan kami, Ikaw yan pagbasa. ginawa namin eh. Dali Ano ito? Dahil pa hingi ako, Saan tayo? Dahil? Ah. Wala man. Lumpia, Hindi naman Day. makita. Sure, lumpia. Ilan? Thank you. 5? 5. Ikaw, Kat? Thank you, Day. Bronze yung gusto mo? Hindi, ito na. Thank you, Day. Gusto mo? Sa Day. Sarap. Uy. Usara! Dalawahin How much ba? yan. Alam siyan. $1 each to, Day. Hindi ni $5 each yan. May extra yan. Doon. Ay, prawns pala. Sorry. Thank you. May kadaghan na, oy. Ano ba yan? Padidi pa. Gusto mo? Kawawa naman yung mga bata. Natapos na sila kumain. Bago pa Pati boys, naluto ang yung tagal-tagal. yung mga bagal kasi nito yung simple rin. Sana yung nagbabasa ng comment. Okay. 1, 2, 3, 4. Bakit ang bilis niya nakuha yun? Kasi parang pipiga-piga ka lang ng lampin. Tapos ulit lang. Anong lampin? Lampin ang piga. Hindi na lang sa kanya. Grabe na siyang piga ng lampin. Ano naman ang lampin na yun? Oh, piga ng lampin. Ganito na lang. Piga. Sige. Ay, mamama. Ano ba ito? Ulit. Kumata siya. Maglalalaban na pala ako. Lalaban na pala ako. Tapos parang, maglalaban muna. Una-una titingin. Ay, ano ba? Tapos, Yan lang. Ay, easy. Parang ano ba? Switch it up na challenge. Ay.
Ayan, ito. Yan yung pabilis na. Galing natin guys, no? That was another banger. Okay. You know you're okay right now. Kailangan natin. Free, ano ba to? Freestyle. Yan na. Hey! Don't pull up bad. Atlas! And then you Lalaba! Lalaba. Pabilis ko. 1, 2, don't pull up. hey! And then you stop. Laba! Mabilis! Go down your brain. You know you're okay right now. Hey, don't pull up bad. And then you stop. And you hit the mommy pop. Bad with it. Bad with it. Hey, don't pull up bad with it. Then you stop. And you hit that mommy pop. You hit that mommy pop with it. Ayan, malinis na ang kusina. Tak. Gising ni Madam. Pagkagising naman ay malinis na, guys. Nakapaghugas na tayo. Doon si Manay. Tulog. Tulog siya, pahinga siya. Ito hindi pa mahugasan kasi nag-stick yung ano. Ito yung sa apple crumble. At saka ito din yung sa barbecue kanina. So, pinaanoan muna namin. Ayan, I know. Galing natin, Day. Wow, yung lips ko nandito pa rin pala. Dito. 9. Yung Maybelline Matte Ink. Ganda. Mayroon ganun, di ba? Dito na mga boys, guys. 9 na ng gabi. Kakarating lang nila. Where did you go, babe? To the southernmost point in South Australia. It's true. Where? Southernmost? Point in South Australia. Oh, it's mine. And then, what did you do? Just stood there. You were cold na. I was freezing. Nag-ano lang siya kanina. Ngayon lang siya jumper na. Nandito na sa bahay. Naka-sleeveless lang siya kanina sa labas. Tapos ilang oras kaya sila sa labas. Sorry din. Tulog na pala si Jan. Pinagkakalagaan lang kita. The more you wait, the longer it takes. Galing talaga yung Jesscate, guys. Dito kami. Hindi pa niya i-credit. Dito kami, guys. Dito ay. Bye, Race. Dito. Sa kami sa... Ayan na. Okay. Sabay niyo. Luto kami ng chicharon bulaklak. Mamaya na lang natin. Kami. Luto kami. Si Kate. Ano ba? Tulong-tulong ba? Bayanihan man to. Bayanihan to. Saan? Nakapajama na ako, naka-jacket lang ako kasi nipples to the wind. Ako din. Nipples to the wind ka din. Okay lang sa kung kami lang may... Nag-remove na kayo ng makeup. Siya nag-retouch. Oo nga. Imbis patulog na pajama party, tingnan mo outfit niyo. Ayaw niyo ba Full face. Nag-full face, uy. Dandang girl. Thanks, talo. Ano daw? Basta talaga. Siya po yung taking forever. It's taking forever. Forever. Patay ka sa forever. Crepes. The girl in the window. I know. What is she there for? What is she there for? Impersonate. Doon, guys. Maliwanag. Doon daw kami mamaya, sabi ni Manay. Tumubo? Oh my gosh. Siya, Juju. Maujud siya. Okay na yun. Chicharon bulaklak ulit siya daw. Ito lang mo. Kasi Okay, nag-away na naman kayo. Relax lang. papuntahin mo ka muna si Pompa sa palasin mo. Labas ka muna ka. Nagagalit kasi siya. Take turns. The more you wait, the longer it takes. Burit. The more you listen, the more, you learn. I learned from Tony. Bakit may dumi ka dyan sa ano mo? Libag mo. Ayan. Ang sarap. Thank you, Day. Look. Mukha. Okay naman. Nipples to the wind. Thank you, Day. Salamat. Yung sauce ko, ito.
Yung sa kanila. Oo, ay. Tabi ka dito. Dyan ako, be. Move ako dyan. Yun, ito pala yung sauce namin. Tapos yung sauce nilang tatlo, yan. Suka. Iba yung kanila. Ito mga sa mga Cebuana yan. Ang asim, ang anghang daw. Ng ano, dinuro ko kasi yung chili. 2 sili yan. 12 na lang gabi. Ng midnight. Tapos kami kumain, guys. Magwa 1 na. 15 minutes to 1. Mask tayo. Tayo? Mask. Pilian kita, guys. Piliin ka sa'yo, ha? Yung sa pimples, like. Hindi. Mayroon akong nakita dito sa'yo. Asan ba yan para sa'yo, guys? Wala dyan. Nakita ko yung... Ay, ako walang mas ang ayos ka. Nakita ko yung anti-aging. Yung pagkabastos. Gusto mong pitin. Infant mask para mukhang bata ang mukha mo. Wala naman akong wrinkles. Ikaw bahala. Sagan sara. Joke yate ako. Joke ba ako? Bright lang. Ikaw na. Basta bright. Kaya matalina ako. Parang ay, hello. Pambalik ko sa'yo. Gusto mo tayo pang-infant. Infant baby wrinkle. Gusto mo? Para ulo mo na sabi niya yung nagkulubot ka na. Thunders ka na daw sabi niya. Thunders na yun. Kumpal talaga siya. Yung Ikaw- ugali niya ba yun? Ano meron dyan? Sa iyo. Sa'yo yung Animal. Ay, animal talaga yun, Day. Siyempre, mahilig ka sa tuka. Lalabas pa tayo pumpan. Siya, huwag siya. Dito naman tayo. Hindi na tayo dito makain. Alisin na. Mag-ano na dalawa. Welcome to back to her channel. Hindi na sa na ano ko. May pimples na ako. Ang laki. Pagpasok ko, tumahimik ko. Takot siya. Sabi ko, Nakakatakot talaga yung mukha yung niya. pink na ano. Drying lotion. wala ako, hindi ko dala. Bakit? Meron siyang pimples. Sana sinabi mo, dinala ko sana yung aking skincare cabinet. Palas ito, nilagay yan doon. Bakit ngayon natin kasi doon? Nandiyan siya doon. May pamask kami. Sa labas. Lemon extra. Ikaw din. Ay, lemon. Pang brightening talaga yung lemon man ay. Bright siya eh. Wait, look at Lucas' face. Take a picture, babe, and post it in Instagram. Drone din. Wag ko. This is like, Tony, do you want to join this is very drone worthy. Babe, seriously, babe. honestly. Seriously, babe, take a picture and post it in Instagram. Ano yan, yung infant? Mabango talaga yung mga infant. I would never do anything.